katambay, nandito tayo ngayon sa may tulay. Ayan. So magbabike tayo sa may Arayat. Kasama ko yung kapatid ko. So pupuntahan natin siya ngayon. So samahan niyo ako sa bike na to with my sister. Alright, yung kapatid ko sa tatay. Okay? Alright, so tara na. Samahan niyo ako. Buri mate tol. Let's go! Ayan na nga mga katambay. Ayan, nasa highway na kami ng Magalang. Ayan. Kasama ko na pala yung kapatid ko. Ayun. Masyado siyang furious. Siyang furious. Ayan, wala bang gaanong sasakyan dito dahil umaga pa. Ayan. Pero maraming dumadaan dito. Pati mga truck. Kaya sa mga bikers dyan, ingat-ingat din po kayo. Lalo na maraming na-aksidente ngayon sa bike, di ba? Yes! Kaya chill lang po tayo sa daan. Ayan, chill and chill. Ayan, so babala po yan sa daan. Okay? Yan po ang palengke ng Magalang. Ayan. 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 Ayan ang park nandyan. Ay, park ng Magalang. Ito yung Jollibee na sinasabi ko. Let's mag-right tayo. Right on the corner. Ayan, nandito po kami sa ibabaw ng gintong pakpak. Alright, ayun yung kapatid mo. Ayan, nagpadagusgus po kasi kami sa may pababa. Ayan.
nandito na po kami sa Batu. Ayan. Alright. So, papasok kami. Papasok po kami, may entrance fee. Ayan, 50 pesos. Ayan. Maaga pa naman, kaya wala pa masyadong tao. Ayan, punta muna kami, pasok muna. Tara. Ito po, ang loob ng Bato. Ayan. Flashlight. Ayan. Bato po. Ayan. Ayan. May gamit naman siya. Ayan. Kusina yata yan. Yung mga bahay. Banyo to, ito banyo. Banyo din yun. Ito, hindi ko maintindihan ano ito. Yan, socket tayo. Tara, akyat. Ito yung hagdan. Ito. Palangit na. Mga kwarto siguro to. Yung mga kwarto. Yung mga kwarto. Yung mga kwarto yan. Ayan. Ito ang balcony. Wow! Sasya! Wow! Veranda. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Yan ang taas na. Ito ang likod, backyard. Ayan. Backyard ng Batu. Ayan. May CR din dito. Ayan. May kwarto pa yata ito. Kwarto. Hugasan. At hanggang dito na lang. Alright, balik na tayo. House tour natin sa Batu. Ayan. Nag-house tour din siya. Ayun, ala. May part na nawasak na yan. Ba't nawasak? Ewan ko. Siguro dahil sa sobrang tagal ng panahon, gumiba na, sumuko na. Di ba? Sobrang nahirapan ka na, kailangan mo na sumuko. Hindi niya na kinaya. Ayan. Ayan ang Batu dito sa Baliti, Arayat, Pampanga. Ayan. Hindi naman siya ganoon kaganda, pero yung structure niya bilang bato, yun yung magaling din eh, yung paano nila ginawa. Merong kahauto dito eh, sa Indonesia. Yung Borobudur Palace yata yan. Basta yun. Ang ganda nga ng view dyan, no? Yan, yung may bamboo. Ayan, so wait lang. Hey yo, nag-enjoy ka ba? Yes. Nagustuhan mo ba yung nagustuhan mo ba yung place na to? Sobra. Alright. Ano yung pinaka nagustuhan mong part? Yung sa likuran. Yung likod, no? Yung may bamboo, yun, no? Tingnan mo naman to, Wait, yung sunlight. Diba? Aura, sexy. Ayan, hindi po siya artista. Ayan na ba? Kutis artista lang po talaga sila. Ayan. Kami pala. Oo, kami. Ayan, yan po. Yan ang lugar. Siguro yung lugar na to, dapat magiging resort to. Kasi may yung mga pool na hindi na nagamit. Ayan. Rest house, ganon. Or restaurant na may pool. Basta yun. Kinukuha na ako ni Lord. Kapatid ko po yan.
Diba? Magkamukha kami. Ayan. Saan yung next natin yan? Saan ba? Gusto ko naman yung malayo, kuya. Next week. Next week. Sabado. Sabado. See you on Saturday. Kasama natin siya, no? Si Jen. Kasama namin yung batang malakas. Mahilig sa uphill. Yes. Kala mo talaga eh, no? Ayan. So, mamaya na lang mga tambay. Mamaya na lang mga katambay. Ayan po, pauwi na po kami. Ayan. So, nag-enjoy po kami. Nag-enjoy po kami dun sa Bato. Ayan. Mabilis lang to. Agad nasa bahay nila. Silit. A few moments later. Ayan na nga mga katambay, nakauwi na po ako galing sa Baliti, sa may Gintong Pakpak at Bato. Ayan, so much enjoy naman dun sa place na yun. Kaya nga sabi ko sa mga mahilig sa history, pwede kayo sa mga ganoong lugar. Ayan, mag-ingat, maghanda lang kayo ng 10 pesos para dun sa before the Bato and 50 pesos para sa entrance. Dun sa Gintong Pakpak naman is 150 yata yung entrance. Hindi ko lang sure. Ayan. So, sa nung bike, mag-ingat po tayo. Keep safe lang lagi. Meron kaming nakitang na-aksidente doon. Kaya, keep safe lang po tayo lagi. Okay. Alright, patuloy kayong mag-like, mag-share, mag-subscribe sa akin YouTube channel. Patuloy kayong click yung notification bell para mas update kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Maraming salamat. Yan ang vlog natin ngayon. Bulimita tol!